Honor Choice. 3, 2, 1. What is up guys? This is Poy. Kung bago pa lang sa channel na to, welcome ka. Kung luma ka naman, welcome back. Okay, so we have another wireless earbuds na i-review sa channel. So this one is the Honor Choice Mosen True Wireless Stereo Earbuds. So marami ako nakikitang review and marami ako napapanood na review na maganda daw to guys, and sobra daw yung audio quality niya. So para mapatunayan natin yan, i-unbox natin ngayon dito sa channel. Pero bago tayo magpatuloy, alright, isang malaking good news para sa ating lahat to, dahil ipamimigay natin tong isang Honor Choice sa isang lucky nilalang. So mamaya ibibigay ko sa inyo yung giveaway mechanics dito. So tapusin nyo to hanggang huli. Alright, so excited na ako malaman kung ano meron dito, kaya wag na natin patagalin pa. Let's do this! Yo! Okay, so unbox na natin to guys, and let's see kung anong meron sa kanya. Alright. Okay, so unang-unang bubungad sa atin guys, itong quick start guide. And after nito guys, yung mismong charging case na and yung earbuds. Yun no. Okay, aside dito guys, tingnan pa natin yung ibang nasa loob. Okay, so meron tayong USB Type-C cable. Yan. And extra ear tips. Okay, so check na natin tong Honor Choice wireless earbuds. Okay, so start tayo dito guys sa kanyang charging case. So for the charging case guys, sobrang simple, all white. Ayan. And for this size, hindi siya ganun ka-compact. So medyo bulky siya guys kapag dala-dala natin siya. So sa front guys, meron tayong LED light dito. Ayan. And then sa loob nito guys, may indicator kung left or right siya. Yan, dito. On the bottom of this case, of course, meron tayong makikita mga text and yung USB Type-C port. And then guys, yung opener ng charging case na to is magnetic. So naririnig nyo naman. You know. Next, tignan natin to guys, yung mga earbuds mismo. So, not the typical earbuds. So, hindi siya yung usual na design na earbuds. So, very stylish siya. Hindi rin naman siya ganun kalaki at hindi rin naman ganun kaliit. So, saktong-sakto lang yung design and yung size niya guys. And then, kung makikita nyo yung maliit na butas dyan, microphone to. And then, isa pang microphone dito sa baba. Okay, sa gitna ng contact point sa charging case. So same dito guys sa isang earbuds, ganun din, dalawa yung microphone niya. So expect natin guys na clear yung output ng sound quality kapag meron tayong ka-calls. At hindi lang yun guys, kasi sabi sa specification ng earbuds na to is meron siyang noise reduction. So mamaya guys, try natin yung audio quality nito pagdating sa calls. Okay, so bago tayo mag-proceed sa audio quality testing is specification muna na itong Honor Choice. So connectivity na to guys is Bluetooth 5.0 na. So aabot siya guys hanggang 10 meters ang layo mo dun sa device and dito sa mismong earbuds. And then guys, pwede siya for both Android and iOS device. And kung pansin nyo guys, dito sa mga earbuds na to, wala na siyang buttons. It's because touch control na siya. Okay? So kapag kinokontrol mo to guys is mas okay siya para sa akin, kasi kung dedicated button yung nandito, maririnig mo yung click. Okay? Which is ayokong naririnig kapag nakikinig ako ng music or kapag ininext ko na siya. And gaya na sinabi ko kanina, meron siyang noise reduction and meron din siyang noise cancellation. And then guys, supported ito ng SBS and AAC codecs. And then guys, yung bass driver nito is 7mm na. So expect natin guys, yung audio quality nito is okay siya. And then guys, each earbud
earbuds, meron siyang 55 mAh battery. Tapos guys, dito naman sa charging case niya is meron siyang 500 mAh na battery. And then for the charging time guys, 1 hour lang is ma-charge na itong charging case. Sabi ni Honor guys is meron itong 24 hours playback time. So clarification lang guys, yung 24 hours playback time na yon is naghati na siya. So dito sa earbuds, meron siyang 6 hours total of playback time. And then para naman sa charging case is meron siyang 18 hours. So kapag hati-hatian natin yon, meron tayong 4 na beses na paggamit dito sa full charge ng charging case niya. 6 hours guys na dire-diretso, para sa akin mahaba na rin yon. Kasi compare natin sa ibang wireless earbuds na hanggang 3 lang, o sige maximum of 4 hours, mas marami pa rin yung kaya nating gamitin dito, which is 6 hours. And then guys, itong si Honor Choice, meron siyang IP54 splash and dust resistance. Meaning pwede natin siyang gamitin kapag nagwo-workout tayo or kahit napawisan tayo, okay lang. Isang feature na nagustuhan ko pa dito sa Honor Choice is meron siyang low latency as low as 130 milliseconds. So while playing games or even watching movies or videos, may experience mo talaga yung immersive and synchronized na sounds. Okay, proceed na tayo guys sa gustong-gusto kong part, and I'm sure na hinihintay nyo din yung kanyang sound quality. So check natin guys, tignan ko kung okay ba siya sa akin or pasok ba yung sound quality nito. Tingnan natin kung balance yung high and lows nito. Alright, so connect ko lang siya sa device natin. Grabe. Ha! Mukhang papalitan yung daily driver ko ah. This is one of the best sound quality guys na narinig ko. As in, walang halong kajokan. Walang halong kabiruan. Alright? I'm serious. Look at my face. I'm serious. Hindi, promise. Yung bass niya guys, sobrang buo. Okay? Naka full volume ako, and then medyo bassy, okay, medyo ma-bass yung pinapakinggan ko, pero kuwang-kuha niya pa rin guys. Wala siyang distortion, wala siyang basag, walang tunog radyo. Siguro kung i-rate ko siya guys from 1 to 10, bibigyan ko siya ng 9.72. And then kung pag-uusapan pa is price, which is babanggitin ko mamaya, as in solid to. Bago natin pag-usapan yung price, pakinggan muna natin yung quality naman nung 4 na microphone nito. Alright? Okay, so kung ano yung marinig nyo ngayon guys, ito na yung Honor Choice. Ito yung sound quality niya na merong noise cancellation and noise reduction. Guys, inuulit ko, 4 yung microphone nito. Okay? So, i-reset. Hi baby. Hi baby. Nag-reset ka. Nasaan ka ngayon? Dito lang sa sala. Okay. Kala ko, iniwan mo na ako eh. Mag-intro ka. What is up guys? This is Ann. Kung bago ka pa lang sa channel to, welcome ka. At kung luma ka naman, wow. Ayan. Yan guys, ito yung sound quality niya. Alright? What do you think? Huh? Thinking of me? Pagdating sa touch control nitong Honor Choice, wala akong naging problema, napaka-responsive. Itatap lang natin guys, either yung left or yung right ng twice para mag-pause and play. And then i-hold lang natin ng 2 seconds yung right para mag-next. Sa left naman 2 seconds para mag-previews. And then guys, meron din siyang call operations, okay, dun sa mga touch controls. Tapos guys, meron din pala itong voice assistant. So tatlong tap lang pala, it's either left or right. And then yun na, sasagot na si Google lang, "Hey boy, how may I help you?" And that's it for today's video. Yun na po yung ating review dito sa Honor Choice. Ang official price pala nito guys is 1,799 pesos. And for me, lahat ng mga specification nito is pasok na pasok siya. At ang pinaka-importante sa lahat guys, yung kanyang sound quality, which is na-satisfied naman ako sa tunog nito. Na kung bibigyan ko siya ng description in one word, isa lang yon: wow! Build quality is good, sound quality is good, battery life is good. All in all guys, sulit siya.
So kung gusto mong bumili nitong Honor Choice TWS Earbuds, sale sila ngayon sa Lazada. So kung ako sa'yo, bilhin mo na kasi limited time lang yon. And para naman sa giveaway mechanics nitong Honor Choice TWS Earbuds, all you have to do is to subscribe to my channel. Like mo na rin itong video na ito. Pangatlo is comment the best feature na nagustuhan mo dito sa Honor Choice with the hashtag Honor Choice TWS. Huwag mong kakalimutan yung hashtag natin ha. And lastly guys, like and follow their official Facebook page and Instagram na ililink ko din dyan sa baba. And that's it guys. 4 steps. Okay? 4 steps lang. Pwede ka manalo nitong Honor Choice. And that's it for today's video. Sana nag-enjoy ka at nakatulong itong video na to kung naghahanap ka ng malupitang TWS earbuds na pasok sa budget mo at the same time solid yung audio quality niya. Highly recommended. Sobrang sulit niya. One of the best TWS na na-unbox at na-review na dito sa channel. And isa sa mga nagustuhan kong design. At kung gusto mo pa ng ganitong klaseng video, pinapayaw na sa iyo, kaibigan. Na mag-subscribe sa channel na to, huwag mo na rin kalimutan mag-like, share, comment at yung notification bell para updated ka pag meron tayong bagong upload. Again, this is Poy, unboxing anything just for you. Hanggang sa muli nating pagkikita. By the way, yung announcement ng winner dito sa Honor Choice is sa Facebook page natin. So kung ako sa iyo, like mo na rin yon at i-follow. Alright? Nice!